Yo, what up mga boss? This is KokitCosin and ako uban si Jumer. Kung napagid ko uban coming si Manong and Vina. Today natin i-feature ng spot nasa Balingoan, Misamis Oriental. Mura na siya falls nga na chuy kay nga spring. So atong atuan karon atong i-check. On the way mi karon na pamis Taguluan, so update you later. Let's go. Yo, what up? So on our way, muna nito guys, and should kayo mag-vlog na hindi kayo magamit ang word na guys. So wala ko si Jurmar karon, first time niya mag-vlog, first time niya mag-vlog para siya mag-content sa yung TikTok, kaya hindi siya boring nga tao. Don't forget to Coco Melon on TikTok and Bisaya Butcher on TikTok. Bisaya Butcher. To Jerusalem. Dapat kasi sumama ka eh. Ano dyan, nag-picture. Okay, Junmark, mangingi daw siya. Kaya di na daw niya makaya. Pwede mag-sneak peek si Hunoch. Oh my God. Gidive ka. Wala ba nag-apon sa pulse na, gidive na.
Babae kasi TL oy. Babae. Uy, si Jumar Banjay niya, may babae. Babae kayo oh. Oh. Yo, so manami sa first ni spring at mi sa second spring. So, let's go. Let's go! Kami nakikaon og seafoods, ice cream, lechaflan, tubig, coke, tanduay. Yeah! Ini siya nga fruit kay kining naglingkod nga rosas. Diba? How's it? Ha? Kaya pa? Ha? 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 Torta. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ito sa Balingoan pero behind nakita na to ang Camiguin Island. Yeah! Oh. Dali. So hungry. Thank you, Lord. Baso, please.
violet chili. Halang daw kayo. Ayun. Yo mga boss. So, on the way home, naguna na si Manong Alvino. It's a wrap, Balingoan. Let's go!